Magandang hapon sa inyong lahat mga mag-aaral. Ako ang inyong online tutor. Ako si Tutor Mark na inyong makakasama para sa Araling Panlipunan Baitang 3. Kaya naman, sana ay handa na kayo at hawak na ninyo ang inyong mga self-learning module. Ang ating pong gagamitin ay ang Calabarzon Self-Learning Module o ang tinatawag po na Pivot. Sa mga magulang na nanonood sa kasutukuyan, gabayan ang inyong anak para maisulat po nila ng basto ang mga sagot na kinakailangan sa kanila pong SLM o pag iniligay po nila sa kanila pong kwaderno. Ayan, kaya kung handa na kayo, ako ay handa na rin kaya sana ay makinig po ng mabuti. Narito ako bilang isang online tutor na gagabayan po kayo para maintindihan ang ating paksa. Ang ating week lesson ay may pamagat o may paksa na kasalukuyang pamumuhay ng mga tao sa kasaysayan ng rehiyon. Uulitin ko po, ang ating ginagamit na SLM ay mula po sa Calabarzon. Kaya, simulan na natin. Sana po ay nakikita na ninyo ang aking slide at sana ay handa na rin po kayo. Gaya ng aking nabanggit kanina, ating tatalakay ng tungkol sa kasalukuyang pamumuhay ng mga tao sa kasaysayan ng rehiyon. Tayo ay may kasaysayan, malalim na kasaysayan. Meron din tayong mga pamumuhay. Ngunit ang ating pakakaisipin lagi mga bata na lahat ng ating ginagawa ay nakakatulong sa ating komunidad. Ngunit mahalaga na alam natin ang kaganapan o ang mga pangyayari sa ating komunidad. Simulan natin dito. Kilala niyo ba ang ating pambansang bayani na si Jose Protasio Rizal? Kung opo ang inyong kasagutan, magaling sapagkat kinakailangan kilala ninyo ang ating pambansang bayani. Makikita ninyo sa inyong self-learning module, pahina 12 o pahina 12, ang isang maiksing teksto tungkol sa kanya hayaan ninyong basahin ko ito para sa inyo. Ipinanganak si Jose Protasio Rizal sa Calamba, Laguna noong Hunyo 11, 1861. Siya ay kilalang manunulat at doktor. Pinatay siya sa bagong bayan na ngayon ay kilala bilang luneta sa Maynila. Sa pamamagitan ng firing squad sa bintang na sedisyon. Sa unang bahagi ng ating teksto, mga bata, sinasabi rito kung kailan ipinanganak ang ating pambansang bayani. Siya ay kilalang manunulat. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng manunulat? Kung ang sagot mo ay sumusulat siya ng mga babasahin, kagaya ng tula, kwento, nobela, mahusay. At maliban sa pagiging isang mahusay na manunulat, siya rin ay isang doktor. Mga bata, ano kaya sa tingin ninyo ang kanyang trabaho kung saan ang kanyang pagiging doktor ay mayroong spesifikong espesyalista o mayroong siyang spesifik na, na ginagamot? Ano kaya ang linya ito? Ano kaya ang klase siya ng doktor mga bata? Ano ang kanyang ginagamot? Online, meron ba kayong kasagutan? Sa so tingin ninyo, ano kayang spesipikong karamdaman ang ginagamot ni Dr. Roserizal? Ano kayang sakit ito? Bibigyan ko kayo ng clue. Makikita ito sa ating ulo, sa ating mismong mga mukha. Ano kayang bahagi rito ang kanyang ginagamot? Ang sagot mo ba ay mata? Kung 'yun ang iyong sagot, magaling. Si Dr. Jose P. Rizal ay isang doktor para sa mga mata natin. At alam niyo ba na ginamot niya mismo ang kanyang sariling ina? Makikita natin dito sa unang bahagi na sinabi rin na siya ay pinatay sa Bagong Bayan. Ito ang lumang pangalan ng Luneta. Ang Luneta ay makikita sa Maynila. Gaya ng inyong nakita, ang mga pangalan ng lugar ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon. Maaaring ninyong tanungin ang inyong mga magulang. Marahil ang inyong lugar kung saan kayo nakatira ay iba rin ang pangalan noon. Ang lugar na inyong tinitirahan ngayon ay maaaring rin nagbago sapagkat pwedeng kung noon hiwa-hiwalay ang mga bahay, ngayon ay marami na kung noon ay walang kuryente, ngayon ay mayroon na. Kung dati ay kakaunti ang mga sasakyan, maring ngayon ay marami na. Bumalik tayo sa ating kwento. Sabi rito, sa pamamagitan ng firing squad, sabintang na sedisyon. Ibig sabihin nito mga bata, siya ay naparusahan dahil siya ay napagbintangan sa salang sedisyon. Kaya siya ay binaril sa luneta o sa bagong bayan noon. Dumako tayo sa susunod na bahagi ng ating kwento. Sa mga sumagot ng mata, napakahusay kagaya ni Jimmy Cipriano Uy Jr., Joseph Conrad Bulaklak at Lenny Calanog, napakagaling. Dumako tayo sa susunod na bahagi ng ating teksto. Ito ay makikita naman sa pahina labing tatlo. Bunga ng kanyang kamatayan, kinilala siya sa buong Pilipinas bilang isang bayani. Isinunod sa kanyang pangalan ang mga pangunahing daan sa maraming lugar sa ating bansa. Hanggang sa kasalukuyan, si Rizal ay isang inspirasyon para sa bawat isa. Nagsisilbi siyang huwaran sa bawat Pilipino kung paano mahalin ang Pilipinas. Mga bata, dito sa maiksing tekstong ito ay nalaman natin kung paano ipinakita ni Dr. Recep Rizal ang kanyang kabayanihan. Sinasabi rito na siya ay naging inspirasyon at huwaran sa maraming Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Kaya nga, siya ang tinagurian nating pambansang bayani ng Pilipinas. At binabanggit din dito na maraming lugar sa ating bansa na isinunod sa kanyang pangalan. Mga bata, halimbawa, alam nyo ba ang lalawigan ng Rizal? Ang lalawigan ng Rizal ay isinunod sa pangalan ng ating pambansang bayani kasi hindi naman talaga yun ang pangalan noon. Ang pangalan, ang pangalan noon ng lalawigan ng Rizal ay Morong. Maliban doon, Marami tayong mga kalsada dito sa ating bansa na isinunod sa kanyang pangalan. Halimbawa sa Maynila, mayroong tinatawag na Rizal Avenue. Meron ding mga street, Rizal Street. Sa inyong bang lugar mga bata, meron ding bang lugar na tinatawag na Rizal? Kung opo ang inyong kasagutan, ganyan kasikat ang ating pambansang bayani sapagkat siya ay naging isang inspirasyon sa maraming Pilipino. Ngayon ay nais kong sabitin ninyo ang mga katanungang makikita sa gawain sa pagkatuto bilang isa na makikita sa pahina labing tatlo. Huwag kayong mag-alala sapagkat gagabayan ko kayo sa inyong pagsagot. Sa mga magulang na nanonood ngayon, gabayan ang inyong anak para maisulat nila ng wasto sa kanilang kwaderno ang tamang kasagutan. Unang bilang. Ano ang mga bagay na nabatid mo tungkol kay Jose Rizal? Mula sa ating unang tanong, nung binagit natin o binasa natin ang teksto, ano-ano ang mga bagay na nabatid mo tungkol kay Jose Rizal? Online, ano ang inyong natutuhan mula sa teksto? kung ang iyong naging sagot ay siya ay isang inspirasyon, huwaran at magiting na bayani ng Pilipinas, mahusay ang iyong kasagutan. Isa ito sa maaari nating maging sagot para sa unang bilang. Para sa tanong na, ano ang mga bagay na labatin mo tungkol kay Jose Rizal? Ang ating maaaring pwedeng maisagot, siya ay isang inspirasyon, huwaran at magiting na bayani ng Pilipinas. Mga bata, mga mag-aaral ng ikatlong baitang, maaari nyo nang kopyahin ang ating kasagutan. Tandaan mga bata, nang binanggit natin o aking binasa ang teksto, sinabi rito na si Jose Rizal ay isang inspirasyon. Kinakailangan ay tularan natin siya. Gaya ng inyong nakita kanina, siya ay isang manunulat. Siya rin ay naging isang doktor. Mga bata, hindi ba't may pangarap rin kayo sa buhay? Mag-aral lang mabuti para makuha ninyo ang inaasam ninyong pangarap. At pagkatapos nun, kayo rin sa inyong simpleng paraan ay may tuturing natin na bayani ng ating bansa. Hindi mo kinakilangan mamatay para sa Pilipinas. Ang kinakilangan mo lamang gawin ay kung ilos ng tama, maging modelo at maging huwaran na isang Pilipino at dahil dyan, maaari kang ituring na isang bayani ng ating bansa. Kaya sa mga nanonood ngayon, mga bata, tandaan. Ano ang mga bagay na labatid mo tungkol kay Jose Rizal? Ang pwede nating matukoy na kasagutan ay siya ay isang inspirasyon, waran at magiting na bayani ng Pilipinas. Sa mga magulang, gabayan ang inyong anak sa pagsulat ng tamang kasagutan. Dumako tayo sa pangalawang bilang. Number two, bakit kaya ipinagtayo ng monumento si Jose Rizal? Ikokorek ko lang po yung aking presentation. Dapat monumento siya, hindi monument. English po yung monument. Ayan. Balik natin. Bakit ipinagtayo ng monumento si Jose Rizal? Marahil sa inyong para paaralan, makikita nyo rin na meron siya doong rebulto sa luneta, makikita natin doon ang Monumento Rizal. Napakataas nun. At ito ay nagsisilbing paalala sa atin ng kanyang nagawa para sa ating bansa. Ngayon ang tanong mga bata, bakit ipinagpatayo ng monumento si Jose Rizal? Kung ang iyong naisip na sagot ay gaya nito, dahil nagsilbi siyang huwaran sa bawat Pilipino at ipinakita niya ang kanyang kabayanihan, yan ang isa sa maaari nating pwedeng maging kasagutan. Napansin niyo mga bata nung sinabi sa ating teksto na siya ay binaril sa pamamagitan ng firing squad, yan ay kanyang hinarap at kanyang tinanggap. Tinanggap niya ang kaparusahang yon na ibinigay sa kanya ng mga Espanyol, ngunit buo sa kanyang loob na maging inspirasyon sa mga Pilipino na yakapin ang pagmamahal sa ating bayan. Kaya mga bata, sana maintindihan rin natin na panatilihin natin ang kaayusan at kapayapaan sa ating bansa. Tandaan, ang isa sa pwede nating maisagot bakit ipinagpatayo ng monumento si Jose Rizal? Ang pwede nating kasagutan ay dahil nagsilbi siyang huwaran sa bawat Pilipino at ipinakita niya ang kanyang kabayanihan. Para sa mga magulang na nanonood, pakigabayan ko ang inyong anak na maisulat ng wasto ang tamang kasagutan sa kanilang kwaderno. Ayon kay Joseph Conrad Bulaklak, ang kanya naman naging kasabutan dahil nagsilbi siyang huwaran sa bawat Pilipino at ipinakita niya ang kanyang pagiging isang bayani. Magaling. Tandaan natin ang mga bayani natin ay nagsisilbing modelo at nagpapaalala sa atin na mahalin natin ang ating kalayaan. Ngayon ay dumako tayo sa pangatlong katanungan bakit maraming kalsada sa buong Pilipinas ang isinunod sa pangalan ni Jose Rizal? Bakit kaya maraming kalsada ang ipinangalan sa kanya? Isipin ang sagot? Kung gaya nito ang iyong kasagutan, dahil sa kanyang kabayanihan at kamatayan, maraming lugar ang isinunod sa pangalan ni Jose Rizal. Di ba nga, nagsilbi siyang inspirasyon, ipinakita niya ang kanyang kabayanihan. At nung siya ay namatay, ipinakita niya ron ang pagiging matapang. Hinarap niya ang kamatayan na buo ang kanyang loob dahil sa pagmamahal sa ating bansa. Kaya naman, hindi natin maiaalis na may mga paaralang isinunod sa pangalan ni Jose Rizal. Mayroong paaralang gaya ng Jose Rizal Elementary School. Meron ding JRU, Jose Rizal University. Meron din na RTU, Rizal Technological University. O di ba? Napakaraming mga paaralan sa bansa na may salitang Rizal at nagsisilbi itong inspirasyon mga bata. Kung makakita tayo ng lugar kagaya ng Rizal Park, Rizal Avenue o Rizal Street, itong mga kalsada o mga sikat na lugar na ito ay nagpapaalala na minsan may isang Pilipinong naging napakahuwaran, naging napakamatulungin at nagsilbing inspirasyon sa nakararami para mabuhay ang kanilang damdaming pagkamakabayan o damdaming nasyonalismo. Ibig sabihin nun mga bata, love for your country. Love of country. Pagmamahal natin sa ating bansa. At kinakailangan kayong mga nanonood, isa buhay ang pagmamahal sa ating bansa. Kaya nga 'di ba, lagi nating binabanggit, maka Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Kabilang dito ang pagkilos natin ng huwaran bilang isang modelo ng ating bansa. Sana sa binasa nating teksto ay naunawaan ninyo ang simpleng impormasyon tungkol sa ating pambansang bayaning si Jose Rizal. Ngunit hindi dyan niya natatapos dahil sa susunod nating gawain sa pahina labing tatlo pa rin, sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, ang panuto ay isulat mo ang pambansang awit ng Pilipinas sa iyong kwaderno. O mga bata, kailangan sa, ulo, sa ulado ninyo yung pambansang awit ng Pilipinas at pag naisulat na ninyo sa inyong kwaderno, ay sasagutin ninyo ang tatlong katanungan na ito. Pero bago yan, syempre tatawag muna ako ng ating mga kaibigan na aawit ng pambansang awit ng Pilipinas. Kaya naman, tinatawagan ko na po si Sir Ariel. Andiyan na po ba Sir Ariel? At saka si Sir Madge papakantahin natin sila. Pakinggan natin ang pag-awit nila ng pambansang awit ng Pilipinas. Kaya mga bata, tandaan natin na paano ba natin dapat awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. ba? Diba? Inuturo ng inyong guro na kinakilangan nakatayo kayo ng tuwid. Bukod sa kayo ay nakatayo ng tuwid, saan inilalagay ang inyong kamay? Tama. Inilalagay ang kamay sa kaliwang bahagi ng ating dibdib. So yung kanang kamay, nasa kaliwang bahagi. Mga bata, nais ko sanang tumayo kayo at i-experience natin yung national yung pagkanta natin ng pambansang awit ng Pilipinas. Makikita po ninyo si Tutor Mark, si Tutor Ariel, si Tutor Weng, at si Tutor Joy kakantahin nila ang pambansang awit ng Pilipinas at makikita niyo po sila. At pagkatapos nun, ay ating sasagutin ang sumusunod na tanong. Mga bata, sumabay kayo ha at pakinggan natin sila na umaawit. Okay? Ayan na. Handa na ba mga bata? Kayo na ba ay nakatayo ng tuwid? Ready? Kung ready na kayo, handa na rin sila. Kaya tayo po ha. Tatayo ng tuwid. Ang inyong kanang, -kana, kanang kamay, ilalagay ninyo sa kaliwang bahagi ng inyong dibdib. Ito siya. Diba? Tapos tayo ng tuwid ha. At hindi kayo galaw ng galaw. At dapat kakanta ng maayos. Ready? Naghanda na sila. o pakinggan natin ha. Hayang magiging pers na silanganan ang alab ng puso sa itin mo'y buhay. Lupang hinirang. duyan ka ng magiging sa malulupi, di ka pa sisigit sa datat. Sa simuya, sa langit mong lugaw May lagang tula at awit sa paglayang minamahal ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdinini Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidibig Lupa ng araw na malakit pagsinta Buhay ay nangit sa piling mo Ang hindi kaya lang pa may makaapi Ang mamatay nang dahil sa'yo Magaling. Ngayon, kinakailangan nating sagutin ang mga sumusunod na tanong na makikita ninyo sa inyong self-learning module. Tatlong tanong yan. O mga bata, sana ay ginawa ninyo yung pinagagawa ko. Ha. Sana umawit din kayo. Ha. At ngayon, sasagutin natin ang tatlong tanong. Sa mga magulang na nanonood, pakigabayan ang inyong anak. Lahat ng inawit ninyo kanina, yung lyrics doon, malalim ang ang mensahe nun. At magagamit natin sa pagsagot mga ready na tayo. Makikita natin sa unang bilang ang tanong na para sa iyo, ano ang mensahe ng pambansang awit ng Pilipinas? Mga bata, nung inawit ninyo kanina yung pambansang awit ng Pilipinas, ano kaya ang mensaheng hatid nito sa atin? Ang sagot mo ba ay kagaya nito? Ipinaaalala nito sa ating ang kagitingan at kabayanihan ng ating mga bayani. Sinasabi nito na mahalin natin ang sariling bansa. Ganyan din pa ang sagot ninyo? Uulitin ko, maaaring ang ating kasagutan ay ipinaalala nito sa atin ang kagiting ipinaalala nito sa atin ang kagitingan at kabayanihan ng ating mga bayani. Sinasabi nito na mahalin natin ang sariling bansa. Okay? Mga bata, yon ang isa sa ating maaaring na kasagutan. I-edit ko lang po Yan. Uulitin ko po ah. Ang isa sa maaari nating maging sagot ay ipinaaalala nito sa atin ang kagitingan at kabayanihan ng ating mga bayani. Sinasabi nito na mahalin natin ang sariling bansa. Yan ang mensahe o isa sa mga mensahe na pwedeng ipahatid sa atin ng pambansang awit ng Pilipinas. Kaya sa mga magulang na nanonood, maaari ninyong kabayan ang inyong anak para maisulat nila ng wasto ang tamang kasagutan sa kanilang kwaderno. Yan ang isa sa maaari natin maging sagot. Para sa inyo, ano ang mensahe ng pambansang awit ng Pilipinas? Ang sagot, ipinapaalala nito sa atin ang kagitingan at kabayanihan ng ating mga bayani. Sinasabi nito na mahalin natin ang sariling bansa. Kaya naman kay Alma, kasiple, gamit, Magaling. Mahalin ang ating sariling bansa. Tama ang iyong sagot. Sabi naman ni Joseph Conrad Bulaklak sa mga lahi natin na mga bayani at pinapakita rito na magiting ang lahing Pilipino. Sabi naman ni Mark Edward, pagmamahal at pagiging makabansa po sa mga nagawa ng ating mga bayani. At tatandaan natin, ang mga bayani noon at ang mga bayani ngayon ay masasabi nating huwaran. Bakit maitutuloy ba natin na mga bayani ang ating mga kapamilya, kapatid, kamag-anak, kapuso na nagtatrabaho sa ibang bansa, sila yung mga OFW dahil sa kanilang nagagawang tulong para sa ekonomiya ng ating bansa. Mga bata, tatandaan natin, lahat tayo ay maaaring maging bayani sa simple nating paraan. Kung tayo ay tutulong sa ating kapwa ng walang hinihiling ka- hinihingin kapalit o hinihintay na kapalit, ako mismo sinasabi ko sa inyo, yan ay isang kabayanihan. Dumako tayo sa susunod na bilang. Sana ay nasulat na ang tamang sagot. Pangalawa, bakit inaawit ang pambansang awit ng ating bansa? Bakit kaya siya kinakailangang kantahin? Kapag ito ang inyong naging kasagutan, nailagay ko na Inaawit ito bilang pagmamalaki sa ating bansa. Sa pag-awit natin, mararamdaman natin ang pagmamahal sa sariling bansa. Yan ang maari nating pwedeng isagot sa pangalawang bilang. Tandaan natin, kapag inaawit ang pambansang awit ng Pilipinas, dapat ramdam mo ang pagmamahal nito. Dahil mahal natin ang ating bansa. Kaya sa mga magulang, maaari po sanang pakigabayan ang inyong anak para maisulat ng wasto ang tamang kasagutan sa pangalawang bilang. Yan po ay makikita sa gawain pagkatupo bilang dalawa, page 13 ng Calabarzon Self-Learning Module. Mga bata, kanina nung inaawit ba ninyo ang pambansang awit ng Pilipinas? Naramdaman ba ninyo yung ganda ng mensahe nito? Kung opo ang inyong kasagutan, isa lang ang ibig sabihin noon. daman mo sa iyong puso ang mensahe nito na kailangan mong isagawa at isabuhay. Dumako tayo sa pangatlong katanungan. Sabi rito, kailan inaawit ang lupang hinirang? Mga bata, nilagay ko na yung sagot. Hindi ba dati, nung meron pa tayong face-to-face -face classes... Inaawit ito tuwing umaga bago magsimula ang klase. Namiss nyo na ba yon Halos araw-araw kinakanta. Pero wag kayong mag-alala sa ating gagawin na itulay session sa mga susunod pang mga araw. Ating sisimulan ang ating gawain sa pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas. O, so, di ba? Masaya yon At bukod doon, maliban sa mga paaralan, Inaawit rin ito sa mga opisina o sa mga industriya bago magsimula ang kanilang trabaho. Bakit? Ito ay pagrespeto sa ating pambansang awit dahil sinasalamin nito ang ating pagkatao. Kaya para kay Teresita Arieta sabi niya oh, sa ikaumaga ng lunes ito ay kinakanta tama po tuwing lunes di ba namimiss niyo na ba yon yung flag ceremony yung halos lahat ng bata sa paaralan nakikita niyo tapos bawat section halos nilalak yung mga boses mong sa pagkanta kasi proud na proud ka na awitin ang pambansang awit ng Pilipinas sana kahit nasa bahay kayo ay naaalala niyo pa rin ito ha baka may iba nakalimutan na dahil hindi kinakanta kaya sa mga guro sa araling panlipunan at yung mga may homeroom paalala lang sana ay ating isagawa pa rin ang pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas kasi di ba kahit naman ito ay online mahalaga pa rin na maramdaman ng mga bata na normal ang nagaganap sa ating paligid at sa mga nanonood sabi naman ni Joseph Conrad Bulaklak tuwing bago pumasok sa classroom at mag-sign on at mag-sign off ang TV. Ay, napakahusay. Tama po. Sa Dep and TV, bago po magsimula ang aralin, mapapakinggan din po ang pagtugtog ng ating pambansang awit ng Pilipinas. Ayan. Salamat, Joseph. Ngayon, nasagutan na natin ang unang tatlong tanong para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Ngayon, Dadako tayo sa pahina labing apat ng inyong self-learning module at ating pabasahin ang isang maiksing teksto tungkol sa watawat ng ating bansa. Kaya makinig ng mabuti. Sa kauna-unahang pagkakataon, iwinigayway ang bandila ng Pilipinas noong Hunyo 12, 1898 sa Kawit-Kavite. Ito ang araw na ipinahayag ang kalayaan ng Pilipinas sa saliw ng Marcha Nacional Filipina o Lukang Hinirang na obra ni Julian Felipe at tinugtog ng Banda San Francisco de Malabon na saksihan ng mga Pilipino ang isang makasaysayang pangyayari sa ating bansa. Mga bata, nakakatuwa di ba kung inyong iisipin noong Hunyo 12, 1898, una nating narinig na itinugtog ang pambansang awit ng Pilipinas. Ibig sabihin nito, tayo ay malaya. At sabi nga, si Julian Felipe ang gumawa ng obrang ito. At ang banda San Francisco de Malabon naman ang tumugtog. Kung inyong makikita sa ating larawan, tuwang-tuwa ang mga Pilipino na makamit ang kalayaan. Alam nyo bang Matagal na panahon ang hinintay ng mga Pilipino bago makamit ang kalayaan? Dahil tayo ay sinakop noon ng mga Espanyol. Dumako tayo sa susunod na bahagi ng ating teksto. Mula nang maipahayag ang kalayaan ng ating bansa, ang lupang hinirang ay naging bahagi na ng pamumuhay ng lahat ng Pilipino. Nagsisimula ang bawat linggo ng mag-aaral sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa ating bansa. Gaya nga ng inyong nabanggit tuwing lunes, di ba? Nakakamiss yun. Ganito rin ang ginagawa ng mga manggagawa sa halos lahat ng industriya. Ang pagmamahal sa ating bansa ay pinahayag sa pamamagitan ng mga gawain tulad ng pag-awit sa lupang hinirang. Sana ay naibigan ninyo ang teksto na ating binasa at dadako tayo ngayon sa pagsagot ng mga gawain. Gaya ng binabanggit sa pahina 14, kailangan ninyong isulat mga bata ang sagot sa inyong kwaderno. Kaya, sagutin na natin. Unang bilang, ano ang pumasok sa iyong isipan habang binabasa mo ang teksto? Hindi ba't ang teksto ay tungkol sa watawat ng ating bansa? Ano ang pumasok sa iyong isipan? Kung ang iyong sagot ay may kasaysayan din ang pambansang awit ng Pilipinas at kabilang na rin ang watawat ng Pilipinas, magaling. Dahil kung inyong makikita rito ipinapakita na nagdaan sa mahabang proseso bago natin nakamit ang kalayaan at kinakailangan mga bata oras na marinig natin na, na tumugtog ito tumigil sa pagtayo, tumigil sa paglalakad at manapiling nakatayo, tapos ilagay ang inyong kanang kamay sa inyong kaliwang dibdib para ipakita ang paggalang. Hanapin kung nasaan ang watawat ng Pilipinas at doon dapat nakatingin habang kinakanta ang ating pambansang awit. Sana ay maliwanag ang kasagutan na ito. Mga bata, pakikopya sa inyong kaderno. Sa mga magulang na nanonood, pakigabayan ang inyong anak na maisulat ito ng tama. Dumako tayo sa pangalawang katanungan. Ang sabi ay, paano mo maipakikita ang pagpapahalaga sa ating watawat at pambansang awit? Mga bata, nabanggit ko nga kanina ang kasagutan paano natin maipapakita ang pagpapahalaga sa ating watawat at pambansang awit? Kung ang sagot mo ay tatayo ng tuwid at kakanta ng maayos kapag narinig ang pambansang awit ng Pilipinas, dinabati kita dahil yan ang tamang kasagutan natin. Tandaan, bigyan natin ng respeto ang ating pambansang awit, tumigil tayo sa ating ginawa, ginagawa, kinakailangan ay tatayo tayo ng tuwid at kakantahin ito nang maayos. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno para sa mga magulang gabayan ang inyong anak na mailagay ito nang wasto. Sa mga nanonood online, maraming salamat sa pagsabay sa amin. Ayon kay Rochelle Tibayan Macam, ipinakikita ang paggalang sa pamamagitan ng pagtayo ng tuwid at paglalagay ng, ka ng kanang kamay sa kaliwang dibdib. Napakahusay! Ayon naman kay Joseph Conrad Bulaklak, tuwid ng tatayo at ilalagay ang kamay sa dibdib. Magaling. Tandaan mga bata, ito ay paraan ng pagrespeto natin. Alam niyo ba, nakabastusan kapag naririnig na nating tumutugtog yun tapos lakad lang tayo ng lakad? Mali po yun. Kinakailangan ay matuto tayong tumigil sa ating ginagawa at magbigay galang sa batawat ng ating bansa. Ngayon, Lumipat tayo sa pangatlong katanungan. Paano nailahad sa pambansang awit ang pamumuhay ng mga Pilipino? Kung kayo ay nakinig ng mabuti kanina at inawit ninyo ang pambansang awit, paano inilahad ang pamumuhay ng mga Pilipino? Kung ang sagot mo ay gaya nito, nais ng mga Pilipino ang pagpapanatili ng kalayaan, magaling. Tandaan natin paulit-ulit uh, na binabanggit sa awiting ito na mahal ng mga Pilipino ang kalayaan. Kaya nga sa uling bahagi, ang mamatay ng dahil sa iyo. Handang mamatay ang mga Pilipino, makamit lamang ang pinaka-aasam na kalayaan. Kaya paano na ilahad sa pamasang awit ang pamumuhay ng mga Pilipino? Tandaan mga mata, nais ang pagpapanatili ng kalayaan. Kaya naman, maaari na itong isulat sa inyong kaderno. Para sa mga magulang na nanonood, pakigabayan ang inyong anak na mailagay ito ng wasto sa kanilang kwaderno. Para sa mga nanonood online, maraming salamat sa pagsabay sa amin at sa pagsagot sa ating pagsasanay. Karamihan sa mga tanong na makikita natin ngayon sa ating self-learning module ay puro patanong na nangangailangan ng sagot na pangungusap o parirala. Ayon kay Joseph Conrad Bulaklak, mahal tayo, mahal ng Pilipino ang kalayaan. Magaling. Ah, sabi naman ni Gwyneth Angeline Legaspina Tolentino, upang makamit at mapanatili ang kalayaan. Yan ang pamumuhay ng mga Pilipino. Yan ang gusto natin. Kaya ating ipagmalaki ang lahing kayo manggi. Ngayon ay tapos tayo sa pahina 14 at dumako tayo sa pahina 15 sa gawain sa pagkatuto bilang apat. Mga bata, tignan ang nasa larawan. Ano ang pumapasok sa iyong isipan nang makita ito? Ano ang ipinapakita? Online, ano kaya ang ginagawa ng pamilya? Tignan maigi. Kung ang iyong kasagutan ay sila ay pamilyang sama-samang nagdadasal, magaling. Gaya ng inyong nakikita sa unang larawan, may isang pamilya na nagdadasal ta intim na nagdadasal at mayroon mang isa na pala isang dalang bata ating alalahanin na ang isang pamilya ay kinakailangan sama-samang nagdadasal dahil yan ay tatak ng isang Pilipino. Yan ay bahagi ng ating kaugaliang Pilipino kaya mga bata, isulat ito sa inyong self-learning module kaya sa mga sumagot ng nagdadasal o nagsisimba kagaya ni Hyde Monte, Jillian Celine Jose, Teresita Arieta at Mandar At si Ayan. At si Gwinnett Legaspi Legaspina Tolentino. Tama po ang inyong kasagutan. Ganon din si Jane Bartolo de Leon sila ay sama-samang nagdadasal. Ganon din pa kayo sa inyong bahay, mga bata. At sana ay panatili natin ang ganong kaugalian. Tandaan, ang pamilyang sama-samang nagdadasal ay lalong tumitibay. Kaya yan ang sagot natin sa unang bilang. Para sa mga magulang, sana'y nagabayan ninyo ng tamang inyong anak na makopya ang tamang kasagutan. Lumipat tayo sa pangalawa paano ipinakikita ng inyong panimilya ang pananampalataya? Yan, mga bata. Ang tanong na yan ay para sa inyo. Paano ipinakikita ng inyong pamilya ang pananampalataya? Ano ang ginagawa ninyo para maipakita na mayroon kayong pananampalataya sa Diyos? Ganito rin ba ang inyong kasagutan? Isinasabuhay ang aral mula sa banal na aklat mga bata, bakit ko tinukoy ang banal na aklat? Ang banal na aklat para sa mga katoliko ay Biblia. Ang banal na aklat para sa mga kapatid natin na nasa reliyong Islam ay Quran. Ang mga ito ay kinakailang isabuhay ng bawat isa para maging mabuting tao, para maging mabuting mamamayan ng ating bansa. Kaya ang sagot natin sa pangalawang bilang maaari natin maging kasagutan ang isinasabuhay ang aral mula sa banal na aklat at dyan natin maipapakita ang pananampalataya ng isang pamilya kung ito ay isinasabuhay. Ganon din ba kayo mga bata? Tingnan nga natin ang sagot online. Sabi ni Hyde sa Monte, magsisimba at mananalangin sa Diyos. Magaling. At sabi naman ni Teresita Arieta, at dahil ito ay word of God, tama po. At ang salita ng Diyos ay kinakailangan nating gawin. Sabi naman ni Hyde Samonte, magbabasa daw siya ng Biblia. Napakagaling. At tandaan, ang ating maaring maging kasagutan ay isinasa buhay, ang aral mula sa banal na aklat. Mga bata, ating tinalakay ang pagbasa ng kwento tungkol kay Jose Rizal, tinalakay din natin ang tungkol sa pambansang awit ng ating bansa, kung ano ang kahalagahan nito, at ngayon dumako tayo sa relihiyon. Lahat ng ito ay may kinalaman sa ating kasaysayan. Lahat ng ito ay may kinalaman sa pamumuhay ng tao. Bakit? Una, binabanggit natin lagi na tayo ay maka makajos. Yan ang relihiyon na ating ginagawa. Yan ang ating relihiyon. Yan ang ating ipinapakita, ikinikilos maka-Diyos. Sinasabi rin natin na tayo ay makakalikasan. Makakalikasan para mapangalagaan ang ating kapaligiran. At kung tayo ay nananampalataya, pangangalagaan din natin ang ating kapaligiran. Dahil yun ay ating responsibilidad. Sinasabi rin na tayo ay makatao kung tayo ay sumusunod sa pamantayan gaya ng batas ng Diyos at batas ng tao. Hindi ba tayo ay nagiging makatao? At higit sa lahat, tayo ay nagiging makabansa. Ngayon mga bata, tayo ay dadako sa susunod na bahagi ng ating pagsasanay. Gagamitin ko na ang ating pivot module. Doon po manggagaling ang aking presentasyon. Tignan itong maigi, nasa pahina 15 na po tayo. Babasahin ko ang tekstong ito at sabay-sabay nating sagutin. Handa na ba? Kung opo, simulan na natin. Sa pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas, marami sa mga Pilipino ang naging Kristiyano. Niyakap nila ang pananampalataya na dinala ng mga dayuhan. Sa nakalipas na ilang daang taon, na nanatili ang malalim na pananampalataya ng mga Pilipino. Makikita ito sa mga gawain ng mga mananampalataya sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi ba't nakakatuwa mga bata? Binabanggit lamang dito kung paano tayo na influensya ng ating mga mananakop na Espanyol, ngunit ang pananakop nila ay nagtulak sa atin para makilala ang relihiyong Kristyanismo, kung saan tumatag ang pananampalataya ng maraming mga Pilipino. Ngayon, ating sagutin ang sumusunod na tanong. Sabi rito ay, Ano ang kaugnayan ng pananampalataya at relihiyon sa pamumuhay ng mga tao? Online, yan ang challenge. Ibigay ang inyong kasagutan at ibibigay din ng ating webinar director maya, maya, ang kasagutan sa tanong na ito. Isipin, ang tanong ay, ano ang kaugnayan ng pananampalataya at relihiyon sa pamumuhay ng mga tao? Ano ang inyong kasagutan? Paano natin naiuugnay ang pagdad ang pananampalataya natin sa relihiyon? sa ating pamumuhay. Bibigyan ko kayo ng clue. Tama at mabuti. Mali at masama. Ang ating maaring kasagutan ay itinuturo sa atin ang tama at maling kilos. Ulitin ko, itinuturo sa atin ang tama at maling kilos. Yan ang maari nating maging kasagutan kung ano ang kaugnayan ng pananampalataya at reliyon sa pamumuhay ng tao. Dahil, oras na tayo ay nanampalataya at naniniwala sa ating reliyon, hindi ba tinuturuan tayo nito kung ano ang tamang kilos at maling kilos? Kaya, yan ang ating kasagutan. Makikita niyo po yan na naka-flash sa ating mga screen. Mga bata, Isulat ang tamang kasagutan sa inyong kwaderno. Itinuturo sa atin ang tama at maling kilos. Yan ang kaugnayan ng pananampalataya at reliyon sa pamumuhay ng mga tao. Dahil sa banal na aklat na ating binabasa, bababasa at makikita ron ang mga tama at mga maling kilos. At sanay maging aral ito sa atin. Kopyahin ang tamang kasagutan sa inyong mga kwaderno. Para sa mga magulang, naka-flash po sa screen ang tama naman natin na kasagutan. At yan ay para sa pahina 15. O ba diba? Napakabilis. Ngayon, dadako na tayo sa multiple choice. Handa na ba mga bata? Ito ay may kaugnayan pa rin sa ating ginawa o binasa kanina. At sabi nga online kay Teresita Arieta para mabuhay ng maayos. Magaling! Tama po yun. At sabi kay ni Joseph Conrad Bulaklak, ito ay itinuturo o nagtuturo ng tama at maling kilos. Ngayon, aking babasahin ang sumusunod na tanong na makikita sa pahina 16. Tayo ay nasa huling limang bilang na bago magtapos ang tutorial session na ito. Number one, siya ang kinikilalang pambansang bayani ng Pilipinas. A. Bonifacio B. Mabini C. Aguinaldo D. Rizal. Online, ano sa tingin ninyo ang tamang kasagutan? Kung kayo ay nakinig ng mabuti kanina, matutukoy ninyo ang tamang sagot. Number 1. siya ang kinikilalang pambansang bayani ng Pilipinas. A. Bonifacio. B. Mabini. C. Aguinaldo. D. Rizal. Ayon kay Alan Luntok Lintan, Rizal ang tamang sagot. Magaling. Ayon kay Teresita Arieta, D ayon kay Jose Conrad Bulaklak at May Joy Lumofo, letrang D. Kaya, makikita ninyo sa inyong screen, number one, letter D. Naka-flash po, inilagay na ng ating webinar director. Mga bata, isulat sa inyong kwaderno, letrang D ang tamang kasagutan. Dumako tayo sa pangalawang tanong. Kasabay sa pagpapahayag ng kasarinlan nang Pilipinas narinig ng mga Pilipino ang Marcha Nacional Filipina. Yun po ang ano po ah ang original name no na ah. iko ko po. Marcha Nacional Filipina na tinugtog ng banda San Francisco de Malabon. kino ko lang po ha. Ano ang tinutukoy ng Marcha Nacional Filipina? Ano kaya yung name niya ngayon? Kasi yung Marcha Nacional Filipina ay old name. So sa module po natin ang nakalagay ay Marcha de Filipinas ipokorek po natin ang ah, Marcha Nacional Filipina at yung banda ng Malabon dapat ang kompleto niyan ay Banda San Francisco de Malabon. Okay. Sa number two, ano kaya ang sagot natin? Ayon kay Harina, Gabriel, Munda, Johan, Jake, sabi nila, letrang D, lupang hinirang, magaling. Alam nyo ba na lupang hinirang ang tawag ngayon sa Marcha Nacional Filipina trivia mga bata nung tinugtog yun sa sa bahay ni dating pangulong uh, Emilio Aguinaldo alam niyo bang walang lyrics tugtog lang talaga siya wala siyang lyrics pero ngayon meron tayong lyrics o oh, nalalapatan na natin kasi nung tinugtog siya ng banda San Francisco de Malabon wala pong lyrics yun. Yun po ay tugtog lang talaga. Okay? Ngayon, dumako tayo sa susunod na bilang. Pangatlo na po tayo. Ayan. Na-flash na po ng ating webinar director. So, ang, ang, sagot po natin ay letter D. Number three. Tuwing lunes ng umaga, ang lahat ng mag-aaral kasama ang kanilang mga guro ay umaawit ng lupang hinirang bago ang pagsisipula ng klase. Ano ang ipinapakita nito? A. Pagmamahal sa iyong sarili. B. Pagmamahal sa iyong pamilya. C. Pagmamahal sa iyong barangay. O letrang D. Pagmamahal sa iyong bansa. Ano kaya ang tamang kasagutan? Napakabilis naman online. May sagot na kagad si May Joy Lumofo. Ayon sa kanya at kay Hid sa Monte, letrang D daw. Pagmamahal sa iyong bansa, magaling. Uh, ulit ulit kong binabanggit kanina na ang ating pamayanan ay napakahalaga at kinakailangan kung ano ang sumisimbolo sa ating komunidad o bansa, yan ay ating mahalin at pagyamanin. Kaya ang tamang kasagutan, letter D, pagmamahal sa iyong bansa. At ifa-flash na yan ng ating webinar director, number 3, ay letter D pa rin ang tamang sagot. Kaya kay Harina, Gabriel Munda, Suhail, Suhaila, Alangadi, Sumpingan Ibra, Eam Zed Love, tama po ang inyong sagot. Letrang D. Ngayon, dumako tayo sa pang-apat na bilang. Hinatulan at pinatay sa pabumbayan si Jose Rizal dahil sa bintang na sedisyon. Paano pinatay si Jose Rizal? A. Sinunog ba siya? B. Binaril ba siya? C. sinaksak O letter D. Sinuntok? Ano ang tamang kasagutan mga bata? Paano siya pinatay? Paano pinatay si Jose Rizal? Siya ba ay A? sinunog. B. Binaril. C. Sinaksak. O D. Sinuntok. Ibigay ang tamang sagot. Napakabilis sumagot ni Gwyneth, Angeline Legaspina Tolentino at ni Christy Wallen Odon. Ang sagot nila, B. Binaril. Napakahusay. Si Jose Terizal ay binaril sa bagong bayan. Ngunit gaya ng aking pinanggit, hinarap niya kamatayan ng buong katapangan dahil naniniwala siya na ito ay magmumulat sa damdaming makabayan ng maraming Pilipino. At hanggang sa kasalukuyan, siya ay itinuturi na huwaran at modelo ng maraming mga Pilipino, maging kabataan man o mga matatanda. Panglimang bilang, number five, bawat taon, ipinagdiriwang sa buong Pilipinas ang ikalabing dalawa ng Hunyo dahil sa napakahalagang pangyayari sa bansa Alin sa sumusunod ang naging selebrasyong ito? A. Kaarawan ni Jose Rizal B. Kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Hapones C. Kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Amerikano o letrang D. Kalayaan ng Pilipinas mula sa mga CDP ipinagpiliwang natin tuwing ikalabing dalawa ng Hunyo at dahil dyan, yan ang itinuturing natin na isa sa mahalagang pangyayari sa ating bansa. A, B, C, D. Ang ating pong ginagamit ay ang pivot module ng Calabar Zone. Sabi ni Teresita, Arieta at Analiza de Villa Masangkay, letrang di ang kanilang kasagutan, mahusay. Tayo ay lumaya noong panahon na yon sa pananakop o kolonyalismo ng mga Espanyol. Kaya mga bata, ang sagot na natin para sa panglimang ilang ay letrang D. Ngayon ay nasagutan na natin ang lahat ng katanungan sa inyong self-learning module. Magiging takdanin nyo ang huling tatlong tanong dito sa ibaba, buuin ang konsepto kung ano ang inyong natutunan sa ating ginawang aralin. Tandaan mga bata, mahalagang alam natin ang pangyayari o kasaysayan ng ating lahi, ang kasaysayan ng ating rehiyon, dahil malaki ang may tutulong nito para sa ating pagkatao. Tandaan, tayo dapat ay kumilos na maka-diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Sana ay naibigan ninyo ang ating aralin. Muli, ako ang inyong online tutor na si Tutor Mark na nagpapaalam. Kita kits tayo sa susunod na linggo. Bye-bye.